ayan, nandito na kami sa labas and we're ready to do the house chores. O siya nga pala guys, today is Sunday, so family day. Galing na po kami sa church kanina. So, nag-market na rin kami. And ngayon po, samahan nyo kami sa aming adventure sa family day. And time check po ngayon, alas 11 ng umaga dito sa New Zealand. At habang po maganda yung panahon, we'll have to do some mowing at saka mag-weeding po kami. Yun. Ayan. Ang ganda po ng araw. So, we're gonna grab the opportunity while the weather is really good. So, samahan nyo kami. Mamaya. See you. Dito lang ako sa shed, guys. Kukunin ko lang po yung yung mowing machine namin. Sorry. Ayan po. Change outfit po tayo mga teng. Kasi po, tawag dito. Kasi ito may packet po siya. Okay. I will just leave the mowing machine here kasi po medyo mainit pa. And then we'll do some weeding. She's already started hilamon weeding. And then also Ate is there. Okay. Well done, girls! This is our Sunday happy family getaways. Alam nyo guys, I saw a beautiful flower in our garden. It's ayan po, pink color po siya. Ang ganda. At saka we found a mushroom grows in here. Look at that mushroom! And there, tapos na kami doon, that area. So, we're gonna go in here now, this way. And Ate is already started. Ayan guys, it's another location naman po. And then we're going out sa labas. Kasi tapos na kami dito sa loob. Hello guys. Pahinga muna. Kapagod. And then Jessie is also resting in the here, in there. So, ito na yung natapos ko. So, time check po ngayon around mga 12:15 po. Malapit na po matapos. After po ng pag-weeds namin, weeding weeds. Pag hilamon po, we have to do the mowing. Magmo-mow na naman po kami and after nun, grass cut. Alright, see you later. Usap muna tayo guys, saglit lang habang po ako naghihilamon. So, good timing kasi pag Sunday po wala akong trabaho. So, it's rest day. So, minsan gumagala po ako sa mga friends ko sa city. Minsan po, I'll just stay home. Ayan. To have the house chores. Ayan po. So next ko po na video. Punta po ako ng city. So itutur ko kayo at saka yung mga tips kung paano po magamit ng 80 hop car dito sa mga public transportation nila kahit saan po pupunta dito sa Auckland. Para next time po pag magta-travel kayo punta dito ng Auckland, you have your idea na. So diba? So, habang po ako nag-reading, ayun, usap-usap tayo guys. Kasi para, diba, may kausap naman ako. Yan. Ayan, malapit na po ako matapos. Nasa gitna na po ako. So, diba rin ang madumi, dudumihan po ito. Basta, makatapos lang ako. Ayan. Hirap po mag-isa. Okay. Ito lang naman po ako. Ayan. Yan, babalik ako guys. Mamaya. See you later po. I need to finish that one. I was doing this. Hi, mga kaibigan ko dyan. Ayan, it's another day po. Ayan, galing akong trabaho guys. So, pagkatapos nung weeding at saka mowing namin nung Sunday po, it's another day po. Trabaho na naman, back to work. At ngayon, tapos na ako mag-work at uuwi na ako. So, kaninang umaga, parang maganda naman yung panahon. Hindi masyadong malamig kasi hindi ko na check kasi yung weather pero hindi siya masyadong malamig. I'm just wearing 2 layer of clothes.
Nakakaloka. Ayun. Tapos, ayun, medyo hindi naman busy sa work. Kaya, hindi ngayon pagod si Ateng. Yan. Pwede pang gawa ng ibang gawain sa bahay mamaya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko mamaya actually. So, siguro yung gagawin ko na lang, ano bang gusto nyo na gagawin ko na ilagay ko sa vlog ko sa next feature ng video ko. Siya nga pala guys, may nag-request sa akin na gagawa na ako ng daily routine ko sa next vlog ko. Yung daily routine ko po, mga teng, kasi maaga-maaga pa ako gumigising, tapos ayun, nag-make up, half bath, make up. Yun yung daily routine ko. Hindi na ako nagpe-prepare ng food kasi sa gabi piniprepare ko na yung food ko para sa next day na babaunin ko sa work. Yun. And ano bang daily routine na gagawin ko? Yung daily routine ko yan, nagluluto ako every afternoon. Pag morning naman, siguro next ko na vlog, I will do the 5 minutes challenge of makeup. Hindi naman ako makapal mag-makeup eh. Ano lang naman ako, simpleng makeup lang. So, importante po, Kilay is life. Alam mo yung si Madam Kilay? si Madam Kilay yung nagpauso nun. Ayan. Ayan, importante yung kilay, di ba? Maganda. At saka may konting lipstick, may blush on, cherry bells na yon, at saka may mascara, di ba? O, ayan. Sige guys, babalik ako mamaya kasi magdadrive pa ako, uwi na ako. And see you later po bago ko i-end yung video na to. See you! Exciting to drive. At saka nga pala, if you are planning to visit New Zealand or apply for visit visa, pag may driver's license kayo sa Pilipinas, valid po siya ng 1 year. So makapag-drive kayo dito good for 1 year lang. And then kailangan before mag-expire yung 1 year mo, yung validity ng driver's license mo, kuha ka na ng theory exam, and then after theory mag-practical na rin para you can get a full license if you wanted to stay longer here sa NZ. Tawag dito. Pero yung overseas driver's license natin sa Pilipinas, siya, valid siya good for 5 years. So kung uuwi ka na
24/7. So may mga timings lang po. I think napasa ko siya, parang restricted license, driver's license na din siya. So you can drive from 5 a.m. until 10 p.m. lang. Or I think hindi bawal din yun. Bawal yata yung gabi sa pagdadrive. I-review ko mamaya ano yung road. Thank you nga pala kay Mabel for watching my video at saka sa mga comments niyo guys. Thank you sa mga friends ko. Sa mga kapatid ko dyan, thank you kay nanay at tatay. Ayan, napanood nyo na kami. At napanood nyo na ako dito palagi. Kasi ang bagal ng internet sa akin. At saka may speed, ay may limit lang yata yung gigabytes. Kaya parang hindi ako makapag bonggang tawag sa kanila. Kaya this is my way of them to see us. Kaya nandito na ako guys. Magpapark ako ngayon kasi I will have to wait. I'm not sure kasi parang darating mamaya yung garbage collector. So, park muna ako dito habang wala yung garbage collector. Ayun, nandito na ako. Ayan, I'll show you po. Alam niyo po, ayun, may mga red rubbish bin po doon. And mga rubbish bin po yan. So later on po, may magko-collect ng rubbish. So, pag darating na po, I will just move out. They can pick it up and then ayun. And then babalik ako dito sa pinag-park ko. Ayun. Yan. Travel po from my workplace to here sa school ni Jezzy. Ano lang po, mga less than 20 minutes. Ayun, 19 minutes something. Ganun. So, ayan, maaga po ako. Mamaya konti po, pag mga around 2:30, maraming sasakyan na yan dito sa gilid ng daan. Kasi, pagpipick up din sa mga kids nila, sa mga anak nila, o mga pamangkin, whatever. Ayan, pati sa likod doon, maraming dyan sasakyan magpapark pamaya. Ayan guys, sige. Babalikan ko kayo guys ha. See you later po. At saka, ayun nga pala, see you sa next vlog ko na lang. See you sa next vlog ko po guys. Hanggang dito na lang po ang video ko. And I'll show you medyo windy po sa labas. Tingnan nyo. Ayun, tingnan nyo. Malamig po siya na windy po dito. Kita nyo yung yung tawag dito. Yung maliit na puno sa gilid. Ayan, tingnan nyo. Windy. Habang po na nag-aantay ako sa pamangkin ko, magnanap muna ako guys kasi I still have like 45 minutes to wait. So mag-rest muna ako kasi I wake up 3 o'clock in the morning. Maga-maga pa kasi yung work ko. So ayan, see you later po. Sige, mag-ingat-ingat po tayo. Thank you for watching me. Thank you for watching my vlog. And thanks sa support ninyo. Sana po magdadagdag po yung subscriber ko. This is my 2 weeks of vlogging here in New Zealand. So, supportahan nyo po si Shringbell dito sa New Zealand. At saka yun guys, please subscribe and click the thumbs up. At the same time po, pwede na rin po paki-click yung notification bell sa gilid ng subscribe so that you can watch my other vlogs. Ayun. And then, if you have any comment, just leave the comment below. Ayun. Walang magbabash ha. Enjoy lang tayo dito. Salamat! Have a lovely windy day! Ayun. Thank you. Ingat po and God bless to you all. Yun. Pang pagod vibes. Bye!